Welcome to my channels, guys! Ayan, for today, gawa naman tayo ng red kapsa. Ayan, start na tayo, guys. Samahan nyo ko. Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan, guys, minarinate ko na pala yung kanyang chicken sa, sa corcom and konting asin, konting salt, and black pepper. Ayan, pretuhin natin siya ng bahagya, guys. Red kapsa, guys, ang gagawin natin. Ayan, guys, ang ingredients ko sa kapsa ko. Ayan. Cinnamon stick, garlic, then fresh lemon and black lemon, onion, and tomato, and ayan yung ng paminta. Then 3 cardamom, and yung black pepper na buo. Ayan, guys. Ayan, start na tayo, guys. Ating onion. Garlic. Tomato. Kaya na din pala ako, guys, ng corcom, buharat, and paprika. Sunod natin ang tomato paste. Ayan. Sinunod ko na, guys, yung ating chicken. Ayan, i-boil lang natin siya, guys. Lagay ko na yung ating mga ingredients na malalaki. Ayan. Yung cinnamon stick. Black lemon. Ayan. Pakulin lang natin siya, guys. Pag siya ay malambot na, saka natin ilagay yung ating rice. Ayan ang ating kapsa, guys. Ayan, malambot na yung kanyang manok. Lagay na natin yung lemon juice. Ayan na, guys. Tinanggal ko pala, guys, yung yung kanyang chicken. Lagay na natin yung kanyang rice. Ayan. Ayan, guys. Pinakulo ko lang yung kanin ng 5 minutes. Tapos, ibalik ko yung kanyang chicken. Ayan, guys. Wait lang natin siyang maluto. Ayan na siya, guys. So, lagyan natin siya ng side. Ayan. Red kapsa, guys. Thanks for watching.